cash. Kahit lang po ng gulong para makauwi na kami. Hi guys! Welcome po ulit dito sa ating mountain channel, and for today's video, gagala na naman po tayo. This time, dadayuhin natin ang dulong probinsya ng Pangasinan, which is Bolinao. At dahil nga mahaba-habang biyahe na naman ito, kailangan muna nating magpakabusog. At dahil tapos na po kaming kumain, this time magte-treasure hunt naman po kami. Char! At ayan nga po, successful naman si Madam sa kanyang paghahanap. 6 hours later. So, after a long drive, nakarating na nga po kami dito sa aming transient around 2:30 AM. And medyo nahirapan kaming gisingin yung contact namin. So, nag-abang muna kami sa labas. A few moments later. So, pagkapasok nga namin ay nag-ayos lang kami ng konti at natulog na rin. 3 hours later. Good morning guys! It's past 6 AM na, and pagkagising ko nga dumiretso lang ako dito sa tabing dagat. Ang sarap lang kasi magmuni-muni dito, lalo na pag wala pa masyadong tao. So this time, pupunta na kami sa mga tourist spot dito sa Bolinao. Bali, 1 whole day lang kami dito, so medyo hectic ang aming schedule. And ang aming first stop is Cape Bolinao Lighthouse, which is a few minutes away from Patar White Beach and sa aming transient. So according to Google, it is the second tallest of 5 lighthouses in the Philippines with a height of 107 meters above sea level. And beside the lighthouse is the Cape Bolinao Ruins, which used to be the administrative building of the lighthouse. And popular din siya ngayon gawing background for picture-picture. And from here, you can also have a view of West Philippine Sea. Paalis na kami sa lighthouse. Ngayon naman, papunta kami na So we're now moving on to our next stop, which is the Bolinao Falls. For those of you na gusto mag-DIY dito sa Bolinao, may mga nag-offer na tricycle driver for a day tour, which includes Bolinao Falls 1, 2, 3, Patar Beach, Patar Rock Formation, Enchanted Cave, and Cape Bolinao. And I think it costs 1,500. A few moments later. So, after 30 minutes, nandito na nga kami ngayon sa Bolinao Falls 3. 3 siya kasi meron pang 1 and 2. Sana all may pangatlo. Char! Oh, shout out. Shout out sa tenga ni Joel. Ay, wait lang. Ako'y mag-0.5 yan. Slow mo yan. Napaka-perfect naman yung uno. Oh. So, from main entrance, maglalakad lang kayo ng mga 5 minutes mararating nyo na yung mismong falls.
Since 1 full day lang kami dito sa Bolinao, di na namin pinuntahan yung Falls 1 and 2. And feeling naman namin parang combination na ng Falls 1 and 2 yung Falls number 3. And as you can see, ang linaw and ang linis ng tubig and sobrang preskong maligo dito. For those of you na hindi marunong lumangoy, pwede naman kayong mag-rent ng life vest or ng salbabida or pwede din both kagaya ng friend namin na takot malunod. Char! So, after nyo nga mag-swimming, magpahinga kayo sandali kasi mapapagod kayo ulit sa pag-akyat pabalik dun sa entrance. Thousand years later. And for our last stop, nandito kami ngayon sa Patar White Beach. And dito na nga namin i-spend yung remaining hours namin dito sa Bolinao. Run. Tomorrow. Good morning again, guys. We're now on our way home and pagkagising namin, nag-breakfast lang kami ng konti and babalik na kami ngayon sa Laguna. And while we're on our way, meron ngang hindi inaasahang nangyari sa amin. Pumutok yung dalawang gulong ng kotse na sinasakyan namin. But thankfully, wala namang nagalusan sa amin. All the way from Pangasinan. Please support Wonder Bee. Please support us. One life, one tire. Please send one tire. Gcash. Kahit lang po ng gulong para makauwi na kami.
So, buti na lang talaga 2 lalaki yung kasama namin kasi kung puro kami babae, hindi namin alam paano kami makakauwi ng maaga. Pag ako naging mayor nyo, umarap ka sa taong bayan, di na kami rin. Oo, naging mayor nyo. Dahil bahay nyo sa sinunod ko. Hindi ayaw tatapunan mo yung ano, yung may ano doon. Yung ano, yung bibilis din gano'n. Pwede back naman ang kanila. Oh, engineer! Sino gagawin mong engineer? Ikaw! Alam ko si Leo. Alam lang niyo bakit na. Pag siya naging mayor dito, asahan niyo, mabubusog kayo. Okay. So, while waiting mapalitan yung gulong at pampaalis na rin ng bagot, nag-TikTok muna yung mga kasama namin. So, naka-drone shot pa yan. Hulaan nyo na lang kung ano yung kanta. So, ayan, we're back on the road and buti na lang talaga naayos agad yung 2 sumabog na gulong. Thank you so much sa 2 naming kasamang lalaki and nagawa nila kagad ng paraan. And safe naman po kaming lahat na nakauwi sa aming mga bahay. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching this video and I hope you like it. So please don't forget to subscribe to my channel and leave a comment down below. Thank you.